Yan, hello guys, this is Eric Hilot of Digo City, Double Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel, welcome to my traditional Hilot with healing. Ayan, magandang umaga. Ayan, nabuntag. Ano yung pamati? Likod ko, hawak ba? Likod, sakit ang likod, sakit ang hawak. Ano pa? Ditugan, sakit ko na kuhan. Sakit pundughan. Kanampiang likod na naundan ako ba? Mangita na Ano napiang mo ka? sa una, itong buda basketball sa una. Oo. Bata-bata pa po ko. Magbati na pa rin. Batiin mo ka doon. Sa pagyan? Ano, Wala lain, tulor ka po? Mura. At sabi kayo, pinakasakit ng mga pamati? kanang ditugan. Andugan. Asa may labaw, andugan, sakit dugan o sakit sa likod? Mawara pa ko. Para parehara. Sige, may nakabalo kas ko ha. Ano ko sa Facebook, sa kuhan ko. So, ka nang sa barter ba, nag-post mo doon yung asawa. Oo, kita ni mo. Kita na ulang. Dugay na o bago lang? Basta kong last na, December, mas wala to. Oo, nakita lang ni mo. Lat-ulat lang kay kuhan. Masakit-sakit na. Sige. So, asa kayo mong balay? Laya. Playa, kung basig na kayo shout out sa imong mga parente sa playa. Ito, ako ko sa mga silingan dito nga, na, kung sa yung channel ko? Ha? Kung sa channel mo? Eric Hilot, kanay mo na akong YouTube channel. Eric Hilot. Na ako YouTube. Yung kalugar kay Nicole. I-subscribe ko doon. Salamat. Nala madungagag isa. Importante biya kang isa. Oo, ganun. Tira ba mahimog 1,000 o di ikaw mo-subscribe? Basta mga silingan, mga parente na ako. Salamat. Nakisat out din mong pamilya, parente. Tawag ako ang mga silingan, ang akong mga kaparintihan. Naunta, makita rin yun. I-subscribe niyo po ko. Ay, lago kay Uncle. Okay. Sige. Ara pizza purok. Sa kuha, ano sa nga purok? Chapter 7 das iya Chapter 7 na. Unahan pa na daya sa kanang na istasyon ka? Hindi Astig? na po dapat, liko pa man pasulot pa man ang mga. Wala pa ka ba sa radyo astig? Sige. So ayan guys, shout out sa taga Aplaya, Digo City, no? Chapter 7. No, hello sa inyo ha, Eric Hilot ni guys. No, sa mga tanan nga mga taga Aplaya, Digo City. Nasa Sir Dre atong tabangan. Sayo kini nanawag. Okay. Wa pala size. Wala pa. Uy. Sayo magkayo dagi nagi pamatay nagi sayo magkayo. Sige, so kana no ato tabangan si sir nga mamaayo iyang ginapamatay mga pila kadlaw nimo nang ipamatay na. Dugay na niyo niya. Kasi mawala tapos magbalik-balik. Mawala, mabalik, wala. Lisod trabaho ko nakipamatay. Mura ka kanit. Kami lihok mo din na. Mura di ka kabuhilo kay mura Ako yun. magbantay man ka. Wala kay pamoy-poy pangalay ana. Muna ako sa Nagabasa ka gapon. Ani kuli, masa hapbat muna Oo na, kapag nagdrapa pa ko kolektor sa una, nagkapaningil ko sa area, tapos pag-uli. Kasi matag-ulan, di mo Pero kanang ini kuli lang dyan sa balay magunsa. wala man. Di kami masa ana Wala man. kana lang mabdan. Sige. Uy! Parang iring. So yun guys, nasa sa Dre atong tabangan no, sa iyang ginapamati na dungog naman ninyo, nakita naman ninyo iyang testimonya. So atong tabangan ng mamayo, no? Siyempre inumanan sa pag-ampo sa Ginoo, hindi naman pwede di ta magpatabang, no? Magpatabang ta tapos magpasalamat, ana lang. Permanente ko na, no? So ano lang, no? Siyempre sa tanan nga mga miduol sa kuha, no? Lahat ng mga lumalapit sa akin, tabangan na to nga mamaayo. Kutob lang dito mahimo. Noon, noon, daghan-daghan na po tayong natabangan. Kita siguro nung daghan na ko. Ang uban, wala na ako mapos. Sa una pa yun, maluding naman ako mong ihurot na ko ni mo tanang post. Pero dire, sa YouTube, di gid sa maluding. Una, nagbutang ko YouTube, kaya para masulot tanan. Nakita na ko sa Facebook naman, kunyan, guli na po, i-subscribe ko. Sa YouTube. Live pa itong Facebook. Kanang YouTube, man ni siya. Kaya mo tanaw, ma-search ka, kanang bawa mga boxing, basketball. Sa Facebook, follow naman yun. Follow naman to siya. 5,000 lang kutob. Ang Facebook. 5,000 lang man. Address ako, ang YouTube, unlimited din na siya. Milyon naman. Million pa na diya, okay ra na, no? So ayan, salamat punta sa Facebook dahil thank you so much Facebook.
Kaya nakita niya tungod lang sa Facebook o ka mga sharing ko, no? Mga share-share lang. Ano mga share niya? Para na, makashare po ka. Ato pala sa mga friend. Oo. Asa man eh? Sumne pre. Ano, asa man ni dapat anak man na. Gani. Wata masayo tong hilig din sa ogilot. Mm. Na ano mo nangita pa din sa bano. Kanang sharing mo na Sige, ano? nagapamasad ko sa una. Yeah. Wala mangyapon. kulang pa. Para makulangan ka. Iba po rin ang kuwan, di ba ba para... Ano mo na ba na? O kita man ako call sa kuwan ko. Sa imong Facebook. Kita ka? Sa iyo ko naman kaganiya mo. Ako nilot sa ko. Lagi ko niya. Nindot mo gud ma-video po nato Gani. para daghan makamasayod, no? Ano ba? Ayan, so of course sa mga viewers na ko outside of the Philippines, thank you for watching my YouTube channel. Guys, special mention Vietnam, Thailand, Japan, Malaysia, Hong Kong, Kuwait, Kuwait, Nagtanaw. iba na ang Kuwait, no? Hapon mataro. Tama dito, nabilang masawa ito ko. Tayo yung asawa dito, oy shout out sa taga Kuwait, oy shout out yung asawa dito. Ato sa mga asawa, kung makita naman yung partner, kayo ito man yung Uncle Eric. Oh. Kahit ikaw may nag-recommend sa iya nga, kahit nakita po niya sa Facebook. Kita po siya. Kain na po siya dito, subscribe sa ako nito, share. Para masayad po itong mga OFW, anak nga. Oh, ayan, shout out sa taga Kuwait, no? Yung sa aman, dagan kog mga kuan, napo ko bagura pong nahilot nga gikan sa Kuwait, yan eh, bakasyon. Ni uli, babae, yan eh. Uli na po siya, kisakit eh, grabe trabaho Ako na. yung trabaho ito ko. Oh, lahat man ang naiamo. Diba ni? Ano man yun na, pero swerte-swerte lang, pero grabe itong isa, no? Patay gitu, no? Murik, gibahan mo gito sa asawa, gibahan na gito dapat ang... Katong bago. Katong lapas sa mga agency ba? Oh, pero katong mga balik-balik, sagla na to. Okay naman to. Okay man to lang amo. So ano lang, no? Shout out sa taga Kuwait na yung asawa na dito, madam. Hello sa inyong subscribe, madam, ha? Subscribe, like, and share. So ayan, taga Japan, taga Malaysia, Saudi Arabia, United States, taga Qatar, no? Taga Riyadh, United States, India, Indonesia. Thank you for watching my YouTube channel, guys. Siyempre, number 1, salamatan ako, Pilipinas. Maraming salamat. Luzon, Visayas, Mindanao, Cebu. Maraming salamat. At sa lahat ng OFW, maraming salamat sa inyong suporta sa kuha, guys. Kung sa mga nag-comment, kung taga-asa ko, ako location, ha? My location. Taga Digo City ko, Barangay San Juan, First Run Street, Rabina Compound, Purok Manga. Wala ka po sa gym, ha? Mga Rabina Compound niya. Digo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Ayan. Nga, kung ganahan mo mag-friend sa kuha, doon ako Facebook, Eric Hilot ang Binisaya, Eric Hilot ang traditional, o ang Eric Hilot ang manghihilot. Ayan. Eric Manghilot na ako, ikatulo na ako mag-Facebook, guys. So, na. So, kung karoon lang kita sa kong channel, kani tanawan ni guys, no? Makita niyo, kung mahilig mo mga traditional hilot, tanawan niyo niya, taas kayo siya nga, ako nga video, walay cutting-cutting, kaya para makita, gano'n na trabaho, no? So, tanawan na yun eh, kung mahilig mo or mga unsa, tanawan na yun, please subscribe, click lang notification bell para updated ka sa tanan ako ginahilot, like and share. Pwede kang comment o pa-shoutout naman yung lugar. Shoutout po sa Kabarat Vlog, no? Anong gi-shoutout ang si Kabarat kasi ang gwapo kay comment, dito nag-comment sa kuha. Taga Tarlac ata to siya. Manila, dagang comment sa kuha, no? So shoutout Kabarat Vlog. Comment, sir. Gi-shoutout na kuya. Yan, nag-shoutout na ko sa iyo. So please subscribe, sir. Paki-share sa inyong mga friends. Ayan. Maraming salamat. So maghilot ako karon, guys. So tanatanaw lang tayo. Shoutout po sa taga-Aplaya. Oy, Digo City. Yan, shoutout po sa lahat ng suki na ko. Sa Digo City, Davao del Sur, Mindanao. Ayan, mga suki na ko. So ayan. So please subscribe po. Shoutout Aplaya, Digo City. Ayan. Okay, tanggalin mo kisir siya. Shoot ako. Pwede na. Ano, no? Mana. Sige, kulot ta, kulot. Lagot ka rin mo lang gahay ba? Ay, oo. No? Siyempre, gusto na kung mulupad ba, no? Ganyan. Yung saon man. Taka na kamay dyan. Anak, rin ko ito. Kamay na kayo. Tama na. Galing pa ko, Wait ko. Sana, okay na ka na? Oo. Yan guys, kung wala pa kakasubscribe, please subscribe to. Pangayon ako na i-subscribe. Ang manugangan kung tao na ako ang subscriber.
Paki-share na lang po. Thank you guys. Yan, film dia kan banyak boleh kamu boleh. Ah, Kita untuk member na kabutan sa Facebook mo itong gipilihan ako itong upat ka member ba ito ko no? upat na klase to. Ah. Atong number 1 dyan, mga ginagamit ako. Oh, number 1 daw ko nito ako. Primero daw ko number ako kuhan. Active man to tanan. Active na ito ulit. At wala din ngayon ko dito. Mukha na ko. Manala yung location. Kahapon, yung pinakauna na kong gihilot na taga Panabok. Dali naman kayo sa Nabok, yung taga man location. Saan kaya, ipakita na sa driver, pinikap. Oo, ano ba? Magkana driver, ay dali rin eh. Ato, dahil ka. Saan nala yung location? Juga ini kan bukan apa kata pun di December. Oh. Ano ba ganyan? Up. So, ito na pangalan? Joey. Joey? Oh. Ano yung tinawan? Oh. Kalau banyak aku Facebook game kan. Pero ang tinawan mo pangalan, Joey. Tengok kan.
Kaya ikaw na nagpanawag. Kaya ikaw na nagpanawag. Ang masa ba yung ganyan niya? Ah. Wala to kaya ang call kung ano nagadaw. Kaya kita ang gulit Facebook post. Ah. Kaya tawagan din kanya kung ano video call. Tingling. Post na. Yan na kasi YouTube. Magawas na kasi YouTube. I-upload mo dito mo, mag-live na naman ako. Hindi pa na i-upload pa na siya. Upload na naman ako. Hindi na malusot niyang hapon. Mga pa na, Eh, tagtaas mo ko kayo. dapat ba na dito ko? Oo. Wagi pagkag-monetize na. Ano na subscriber ko na? Gamay pa ay 1,800. Taas na. Bukat na ng 1,800 eh. Ikan pag ka sa 1. Kaya din. Kaya din. Last na kong gilot kibit, taga-playa. Ibay ko laki. Akin, di ulo sa kuan na ng balay. Plastic. Nagtutupik mo na ako.
Smadom na. Ha? Smadom yungulaw. Marami lagi ito. Ipos mo ba? Kasi ganun yung breeding yun. Laro na. Yung sinisimahan na. Pag ina-upload na ko lang kung mag-ilang ko. Ah. Nag-video no. Kaya nag-video na ta. Ako man, ibutan sa YouTube. Upload lagi. Oh, i-upload. Ano, advertise naman na ko. Kaya ma-ads mong gito ang mga patakutuan. Ako ay kwenta. Ayun, ayun, okay. Dili na yun mo yung kuhan. I-skip ads mo na. Basta ko kwartang dili mo ni escape. O mga ads mo yung mga patakutuan sa ako. Kung may nagkakong sa kwarta ko. Nagatuloy na nagapuan ko. Bako ko. Tabago pa dahil. Eh, taga-video lang ko sa una. Daghan ako eh. Hindi ka na nagkakaroon sa presyo ko no? Ano, ingay-ingay lang ba? Oo, okay, balikan ko. Ako, talaga na. Customer man ako, i-upload man. So, madaghan siya. Buwan. I-share pag yun. Gamay. Pero po kayo kasulada. Kalau gusto lagi yung mga bag dito. Bukan juga. Sulay na siya, kilot. Guys, shout out sa taga Kuwait. Yan.
gamay. Doon. Doon. Nagtutakuan na lang, ganun anaon ko. Naalanin mo. Hmm. Dili na makulog. 50. 50. Wala, may bigot. Bakos. Lobat? Tingin daw. Hindi, diri una no. Sigo daw. Ha? Sigo. Masigaw. Taas kayo. Mataas din ba? Hindi na dapat. Ako. Masigo. Nakulang po din yung sulat. Mga 1 month po. Balik ko na. Hindi rin semua. Wala. Anong 1 month mo na tingin daw sa maintenance. Hindi, hindi. Sa buwan kaya sa maintenance na siya. Isang okay ka. Yung ko taga ko ano ko taga kayo pag 1 month pag
Tayo, ya. Enak? Gamay. Smile, oh, kaya naka-video ko to. Kita ko yun, Linda. Masa mo? Uy. Uy, kagamoy. Yan, kita. Sa bulak, napasa. Sunod atong kuan to. Ano ko? Nada, oh. Nais ko din. Akong libukat ko. Pato. Wala ka mo sa botilya. Wala naman ko tulog sa botilya. Uy, bro. Ang papa. Ang 1970. Ito nito ang cellphone niya, oh. Lobat.